Dito na naman tayo sa panibagong vlog natin. Papakita lang natin kung paano i-assemble o buuin tong rear set o wall shifter. Isa-isahin ko lang mamaya kung paano. Yan. Yung brand ito, Sukoyo. Sukoyo brand. Kung sino hindi nakakapanood ng paano asimbulin to, ito papakita ko sa inyo kung paano buuhin. So hindi na natin patatagalin guys. Yan yun guys. Isa-isahin lang natin mamaya. Yan. Kompleto yan. Ito yung pinaka niya, post rod. Yan. Kung sino yung nakakabili na nito at hindi nila maikabit-kabit, ito mamaya ipapakita ko sa inyo ang review. Dito kasi namin yan ilagay dito sa Nicest Motor Star. Dito yan ilalagay. Yan. Kung makikita nyo, backlash na yan. Hindi yan yung lalagyan Dito yung lalagyan Ito. Yan kasi binaklas namin. Gawa nung magkakabit din kami ng undernet. Yan. So guys, simulan na natin yung pagbubuo ng shifter, full shifter natin. Sige, balik na lang tayo mamaya guys. So, ito na guys. Simbolin na natin, isa-isahin na natin to guys. Isa-isahin na nating ikabit. Yan. Ito yan guys. Yan. Baliktarin natin na para makita nyo talaga. Baka kasi baliktad yung pagkakakabit nyo rin yan. Baliktarin ko na lang para makita nyo talaga kung paano. Yan. Tapos ito kaliit. Waray ilubuka.
Guys, pagka malito kayo sa dalawang to, ito talaga yung panglagay dito sa ano, sa tapakan. Ayan. Kasi dalawa kasi ito isang mahaba sa isang ano. Ito talaga yung panglagay. Yan. Ito kasi sobrang haba. Sasayad yan dito. Mamaya na natin higpitan yan pag final na. Di pa kasi yan final eh. Ito guys, dito yan. Dito, tatlo yung pagpipilian nyo. Dito, yan, o kaya yan. Pero ito kasi, ito yung pinaka maganda dito sa dulo. Alright.
Sa mga tao. Makita to nyo guys, ito na, nakakabit na. Yan, kinabit na, pero hihigpitan na lang. Yan, sa kabila, yan, tatanggalin lang yung mamaya yung putres, yung original putres niya para malinis tingnan. Yung kulay itim na yan, tatanggalin yan. Ito, tatanggalin ko yan kasi hindi naman pwedeng dupli-dupli yung tapakan mo dyan. Para nabal-habal yan pag hindi tanggalin yan. Kaya yan. So mamaya guys, papakita namin pag finished product na siya. Yan. Good morning. Ito na yung shifter, full shifter ng binuo namin. Yan. Kung makikita nyo, kumpleto na po yan. Ito, winilding lang namin to, original na ano to eh. Kasi pag nagkabit tayo ng ano nito, yung kasama na sa set ng full shifter, baka kasi maano lang dito eh, yung thread masira lang, kaya ito ginawan lang ng paraan, winilding lang. Yan, winilding lang yan para mas matibay kumpara dun sa libre nito. Yung free niya, yan. Yan na yan. Yan. Nakakabit to sa nicest na motor, Motorstar. Yan. Ikot tayo dun sa kabila guys. Dito guys, ito yung ano niya. Yan. Ito sa kabila. Yan. Makikita nyo guys, yung foot brake natin, hindi pa siya natapos. Gawa nung, ang ikakabit namin dito, ay yung brake ng, yung preno ng scooter. Dito namin kakabit. Bibili pa kami ng, ano dito, yung brake lever, o yung set nya. Ganyan, para kable na lang yung maghihila dito sa ano nya, tapos dito yung pinaka bracket, dito yun, dito tatagos yung pinaka kable nya sa ginawang ano namin. Yan, kasi dito kasi wala kaming pang ano eh, wala kaming brake rod na nagawa. Yung kable na lang ng scooter yung kakabit dito. Kaya yun lang yun guys. Maraming salamat sa pagpanonood itong video.